So, ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking mga plants. Ayan, nagbubunga na sila. Ayan yung aking cherry tomato. Tomato. Ayan, cherry tomato. Maliit pa. And yung aking mga herbs. Ayan, nagbulaklak na si Fry yan. And this one is also sibuyas. And this is the flower of the oregano. And this one is, don't know what it is. Ano na ba yun? Thyme. Sinasapo thyme. And papakita ko sa inyo ang aking from my tree. Ayan, ang bunga. Ayan siya. Ayan. Ayan sila. So, ibabaliktad ko muna. Sandali. Ayan. Nagbunga na yung aking nagbulaklak na yung aking pechay. And as you can see, marami na akong kinuha dito. Oh, ayan. Pudpud na sila. And my cherry tomato is there. And this one, ayan, nagbunga na rin yung aking paprika. Huh? Yeah, and this one, ayan, ang daming bunga. Mga nakatago. Ay, kahit look. Ayan siya. Oh, ito. Hinog na. Like this. Baby! Help us. Take later. Kijk. Ay! Dory! Fresh from the bone. From the tree. Ayan. Dami, oh. Look. Laka. Madami. Daruso. And papakita ko sa inyo ang aking cucumber. Yan ka? Look. Ayan. Kukunin mo na. Kasi okay niya. This one is, I don't know if cucumber or a herb. And this one is other source. See that source? Okay. Ayan. And ito naman yung aking mga kamatis. Meron pa, oh. Kamatis, kayo dyan. Ayan. Mga maliit pa, mga green pa. So, pagdating namin sa bakasyon, then I will make a video again. And another tomato here. Ayan, mga sibuyas. Yung aking talong. Maliit pa. Ayan siya. And this is my kamote. Taubos ng kamote. And my ardapo. Ayan, mga patatas. Ayan, daming patatas. Mga herbs again. Basilicum. Thyme. At saka yung dragon para sa isda. And ayan, may nakatagong Spersibonan. Ayan, mahiyain. And this one lahat ayan ulit ang aking thyme. Sinasapo thyme. Okay. So, yan sila. Iha-harvest ko sila after pagdating namin galing sa bakasyon. Ayan, oh. Yan, green pa. Pero yung iba, hinog na.
So, I just finished na nag-harvest and nakakainis to. Hindi, napagod ako pero konti lang yung nakuha ko. So, yeah, kasi hindi maganda yung summer. Kaya better next to than nothing. So, ayan nakalagay dyan. And tignan nyo, kawawa. Kawawa. Ilang araw po lang. At saka maliliit. Baby araw po. Baby just. Mga baby. Hindi ko alam kung pwedeng kainin. Sibuyas patutuyuin pa. Ito kawawa talaga. Hindi na makain. Liit. Yung kamatis, kawawa. Ay! Ayan, bulog pa pala. Kaya nakakadismaya, but anyway, I try my best and better. Maybe it's better next year, diba? So, at least my may cucumber ako. Itong isa. Kakatusok kasi. Ayan. Anong tawag dyan? Pickles? Akhurk ang pangalan. Tawag namin dyan. Pero, anyway, ayan. Ang natira lang sa aking container is yung kamote. May dahon pa siya, At saka tinara ko pa yung aking talong. I hope na magbunga pa siya. Ayan. Hindi mo. Okay. So, that's it for today. And thank you for watching.